Life is not a race na dapat nauuna ka para maging panalo ka. Nahihirapan ka na ba? Hindi alam kung ano ang gagawin dahil yung ibang kabatch mo nauna na. May mga kanya-kanya ng pinagkakaabalahan, pero ikaw, andyan ka pa rin. Take note na hindi mo kailangang ikumpara kung anong meron ka sa iba. Dapat ang goal mo sa buhay ay hindi ang higitan ng ibang tao, kundi higitan mo ang mga bagay na noon ay nagawa mo. You focus on yourself. Iba kasi ang pakiramdam kapag may fulfillment ka. That feeling na things are getting better because you are a risk taker. Tandaan, hindi mo kalaban ang sino man. Take note that there is always someone way better than you. Kailangan nating tanggapin na may kahinaan din tayo, na may mga bagay na hindi natin kontrolado, na minsan ay napapagod rin, natatakot, natatalo, at normal lang yan dahil ikaw ay isang tao. Nadadapa